taga dito yun ah. It's another day! Ikaw sa kadyana! Sandali! Ano ba yung Raps? Paano gagawin mo sa kalabasa? Sinasabit ko ba sa aking luto mamaya? Teka muna, sandali. Ba't kailangan pa magluto? Ang dami ko nang nakuha ng mga gulay. Tira na yan! Iba yung niluluto ko! Paano ko tirahin? Kailangan nyo na eh! Sayang kaya ito. Pwede mo ba itong lutuin, no? Bakit ka ba ganyan? Ba't ka ganyan? Kailangan to! Kailangan to! Bakit? Kailangan mag-workout parati! Kailangan mag-flex! Kailangan mag-push out! Push out! Kasama talaga yan sa regimen mo kapag magluto. Bakit? Kasi kailangan ka maging fit para... Pero dapat, di ba, mas kalmado ka nga sa kusina? Ganun ba? Oo, dapat din nag-relax ka lang. Kasi ito may ginawa mo doon sa mga minurder mo na eh. Minurder mo lahat ng gulay. Paano ba yung kakain ito? Nararamdaman lahat ng... Ano ba yung passion ba yung pinanggagaling? I love cooking! Ay, ako naman, relax ka lang. Teka lang, relax lang muna. Teka, breathe muna, breathe ha. Kasi ako rin na ano kasi, nag-tense ako sa'yo. Relax, yan, inhale. Exhale, ayan, Raps sa papa, relax ka lang, di ba? Think of a happy place. Ano ba yung happy place mo? Think of happy thoughts. Napakaganda ng umaga ngayon, di ba? Very beautiful day. Stop and smell the flowers. O talk to the flower, di ba? Tanungin mo, kamusta ba siya? Diligan mo, amuyin mo. Dapat mag-relax ka lang. Dapat sa kusina, relax. Oh, what's wrong, Raps? What are you doing? This life is so beautiful! Mars, life is beautiful. Good job! I want to thank you! Thank you! Thank you, Mars. Thank you for teaching me how to love! And showing me how my emotions! Good evening once again, mga biyahero, and welcome to another episode of... Oops! Ano ba naman yun na naman ang ginagawa mo? Di ba dapat relax? Di ba? Remember the flowers? Remember the beach? Remember the sand? Di ba dapat ganun? Cool down. Cool down. Napag-usapan na natin na kanina. Meditate. Ako ang ginugulat mo. Hindi. Mag-relax ka nga lang, di ba? Relax. Chef, So we're gonna be making 2 dishes. correct. What are the 2 dishes? So we have here a na lang? chicken dish and we have here the fish na dito lang meron sa Alaminos, ang sinungay na isda. All we have to do is just inject... Oh, teka. Oh. Hindi dyan. Sa manahok. Gusto mo bang maglasang pineapple juice ka? Ayun mo pala eh. Okay, so let's just inject the chicken with our juice. Red. Tama yan, tama yan. Ayan, oo, dapat dahan-dahan lang. Now we have to just place Can I it. put it? Can I put Okay, it inside? sure. Relax ka lang. Ayan na. Oh, wow! There you go. Ayan, nandun na yung ating manok. We have here 1 big and gigantic fish. All we have to do is grill this. Relax lang, ha? Handle it with care. Okay. Oh, let's start peeling the, yan, this one, oh. We have here our sauce. Para ka lang nagpipintura. Yes. Ang perfect exercise dito, dahil kalmado na ako, ay ang Tai Chi. Chef? Okay, so, syempre, tikman na natin itong ating ginawa. Let's try this. It's not really sweet. Medyo on the bland side siya. Thank you so much, Raps sa Papa. At maraming salamat naman at I love you're relaxed na. No, I don't know. I've just. It's you. Diba? It's better. It's not me. It's It's you. Okay. It's not you. It's me. Oh, yeah. Mga bihero. Sana panoorin niyo ulit ang isang napakaganda
at napaka-kalmadong episode ng Rap sa Papa. Next week, join us. Same time, same channel. Okay, let's go. Kain pa tayo. Ayan ka na naman. Dahan-dahan, relax ka lang. Alam mo ba na meron din fiesta ngayon? Alam mo nga. Alam mo ba? Fiesta ng San Jose Galila. Lahat to sorpresa sa akin because I did not really know what was gonna happen. I enjoyed interacting with people. I enjoyed, I like the beach. I love Haunted Island. It's my first time to go here. I really enjoyed it. So this is really a place that you should visit. Good evening once again, mga bihero. Well, what can I say? 11 o'clock na naman. Babasahin na namin ang mga sulat na galing sa inyo. Lorette Dionisio. I love you, Drew. Gwapo-gwapo mo kahit maliit ka. Medyo nawala yung pagmamahal ko sa'yo. I love your show. Very creative about episode. Thank you so much, Lorette. Hindi nakakasamang panoorin. Sana mag-guest rin si Iya at magbalikbayan sa Australia. Sama ko. Hehehe. More power to you. Si Iya, matagal na namin gustong i-guest. Talent fee, she'll do it for free. From Vanessa Gumatay. Hi, Drew. Thanks. More power to your show. I love watching your funny skit intros at syempre yung mga people/places and guests na fini-feature nyo. Sana huwag kayo tubigo sa paggawa ng funny stuff sa show nyo. God bless. Well, it's just normal for us, to be funny. Parang we don't even think it's funny. Parang it's a way of life. That's why siguro masaya yung show dahil natatawa na nga ako pag nakikita ko yung mga mukha ng cameraman namin eh. So, parang alam mo yun, ay hindi mahirap tamawa. Kung makita niyo lang talaga yung mga itsura ng cameraman namin, talagang kahit nakakalungkot, talagang mapapatawa ka eh, guys. God bless. Well, ang masasabi ko, God bless sa mga mukha ng cameraman namin. From Enan Crisostomo, Drew, may question ako sa'yo. Binabasa ko muna, natatakot ako sa... Kung magkakaroon ka ng co-host, sino ang gusto mo at bakit? Actually, gusto kong magkaroon ng co-host isa sa mga sa inyo, nanonood. Kasi gusto kong malaman kung paano kayo kasama. Kasi importante sa amin dito sa show, hindi naman kami. Hindi yung mga artista na gine-guest namin, kundi kayo. Kayo talaga. Gusto namin mapasaya kayo, di ba? Through our funny antics, through the stories na napapanood nyo, as we explore kung saan ang galing ang ating mga featured celebrity guest. Pero wala kayong TS, sorry. Yun lang. Alright, from Chelsea Chu. Ni hao ma. Chinese ka. Drew, bakit nagpalit ng apron si Rap sa Papa? If the show is doing well, then nagkakaroon ng konting budget sa mga ginagamit namin during the show. One of which is, syempre, ang props namin. Nagkaroon kami ng budget para sa apron. Ginawa namin leather. Ha? Mga merong fantasies dyan, konting... we make it alive. Oil it, probably, diba? Oil sa skin, glistening, flexing of the muscles. We do it just for you. And for you only. Alright? Chelsea Chu, for you. Thank you. And that's it. So, mga biyero, maraming salamat ulit sa pagsubaybay niya sa numero 1 celebrity-oriented travel show dito sa Pilipinas. Alright, mga biyero. See you next week. Ciao.